Hi everybody! Good day! So, this is Ma'am Shiji and for today's video, ito ang aming magiging official makeup kit ni Brenda, nila Gwen, nila Scarlett, or kung sino man yung mga makakasama namin during our shows or events na mga pupuntahan natin. So, para malaman ninyo kung ano yung mga ilalagay natin dito sa loob, so samahan ninyo ako na ilagay natin yung mga makeups. Oh my God! Na ating pwedeng ilagay dito sa ating makeup kit. So, some of the makeups na bigay po ninyo ng mga followers are here. So, napagibot sa tabi niya. Ito, wait lang. Wait lang po ha. Bablog pa. So, ito na. Ilalagay na natin yung ating mga attitude ka naman ganda. Siyempre, first things first, ang plancha. Kasi po, alam nyo ba, kasalanan ko rin kasi madalas naiiwan ko po yung plancha. Matanda ka na kasi. Dito sa bahay o sa ano, or nawawala siya. O ninakaw. Yes. So, ilalagay na lang natin siya dito. So, ilang beses na ako nakabili ng mga bagong plancha. Anyway, ayan. So, meron tayong plancha and I also have this rechargeable electric fan kasi minsan dun sa mga venue po na napupuntahan namin, ayun na sila. Minsan sa mga venue na napupuntahan po namin ay mainit. No, cockroach. Cockroaches. So, i-charge muna natin siya later para matest natin. Hindi mo try po kalingban. Oo. Ayan. Ay! Tigapon. Coffee blend with herbal extracts. Branch ko sa reverse. Ayan. So, ito yung ating, may stand pala siya. So, pwede siya nakagaya. May pa-voice over tayo sa likuran. So, dalawa ito. Nag-excited So, na. dalawa po ito para na sa ganon. Yung isa kami. Mo to. Pineapple yung isa. Ang cute Okay. So, i-charge muna natin ito. Ayan. So, andito yung mga eyeshadows. Yung iba rito mga bago pa, hindi pa nagagamit actually. Since bago naman, ito na rin dadalhin natin. Kasi yung ibang makeup, minsan di ba pag nakasanayan mo na gamitin ko ano yung item na meron ko, yun na lang gagamitin mo. Ayan, pang contour. I love it. Contour palette. So, meron tayo yan. Mostly kasi mahilig si Brenda talaga sa brown lang and sa black. Ganun lang. Yung mga ganong color lang. Gusto niya. So, ito. Dadalhin din natin ito. Ito, wag na kasi masyadong malaki malaki sa space. So, i-charge muna natin sa electric fan. May binigay siya sa aking fake nails. Actually, umorder na rin ako ng mga fake nails. Para kada daw rin ako. And along with eyelashes. Tsada. Pasensya na po kayo sa background. Ganito dito sa farm, kung ano-ano mga tunog maririnig niyo. So, kailangan na rin natin magdala ng suklay na madumi. Ayan. Bili ka na lang meron sa DIY na ano yung pang buhok talaga, dilitising comb. Hindi, pang ano yan. Lola mo kasi mahilig din sa ano. So, dito natin ilalagay yung mga brushes. Para na sa ganun. Medyo mas malaki yung space na paglalagyan. I also have some ano. Ito favorite ko tong powder. Maganda po ito. BB cream na, BB Pants Magic Powder. Sa 7-Eleven nakakabili nito. So, meron akong Yeah. Ano tawag ito? Brooch. So, kung merong sis, merong mag-alas 11 na. Dito na lang. I also have some sponge. And of course, our what they call this foundation. Ito yung gamit namin, matte. Maganda kasi ito eh. May English naman. Tsaka science. Ay, pero kasira ulo. Ang gamuling magbiro. Gusto mo na sa mama na. Isama niyo ako sa ano. Isama niyo ako sa Ano? Ikaw may marites talaga akong kasama. Ito yung mga sponge ko. So, iba-iba yan. Meron pang foundation tsaka powder. Isama niyo ako sa ano. Bunga nga mo, hindi pa pwedeng basta i-chiki ko talaga. Nakakatuwa akong bota. Isama niyo ngayon niya. Kami bala kung iba na yung siya sa matawag sa balmay.
Meron ka talaga baka... So, ito yung favorite kong brush nga pala ng foundation. Maganda to. Yan. So, pagsasama-samay ko yung mga brushes and sponge in one place. I also Dapat have my may pouch concealer ka. Pouch para ano. and my pandikit. Ano Siya ba to? Ito. Ayan. Kapak sa mga ano mo. Sponsor si video. Oo. Makan nga. Maglungan pa ta? Luwag na ko yung. Taray. Ha? Ano yun? Maglungan draba ko. Ha? Ala, asin yung lipstick. Hala, nawala yung lipstick. Handa nga ito na ta. Kaya maglungan. Yan. Ito, sa mga brush mo yan, meron dun sa akin yung ibang pouch. Grabe, magkano kaya to? Iba yung pagkasip-sip ngayon ni ano, kinakabahan ako. Babay baby. Babay so much. Thank you so much. So dito natin ilalagay din yung mga brushes. Bye-bye. Thank you. Bye! Bye, Sahara! Ay, Mulakaw na sila. Sila dito Mulakaw. Hindi mo matupod. Bye-bye na. Bye-bye! Take care! Yung mga huh? Salamat. See you next Kinakabahan. Kinakabahan ako sa mga Yan inaabot dyan ko. yung brush. Ito yung mga liquid. Oy! Para Bye-bye! maisa talaga. Pangit! Thank you. Yung mga lipstick mo, liquid. Yeah. Para hindi siya kalat. Wala na tapos. Bye-bye. So titingnan natin kung ano pa iba natin mga pwedeng maidagdag. Kasi po, ay yung Sanrio pala, kasi minsan naghahanap ng panali si ano na Ano ka naman? maliit. I have here. Pagto kalimi. Kanina to. Tara na, tara na! Oy, Jose, so ano natin dito? Kalit tatag manok. We have brush and pandikit. Liquid eyeliner and the mascara. Yan. Para meron tayong mga choices ng lipstick. Guys, alis na sila guys. Hindi na ako magdala ng blower na. Mauban na. Kaso lang. Hindi man. Pasok. Paano siya? Hindi. Pag hindi mo trip mag ano, kusog lang. Mag-uban ka. Garang. Ah, pwede to. Pang-slide attendant. Kaya, charge ko muna to para pag dinala natin, full charge na siya. Pagagamit siya. Yung tortis, oh. Ito yung gusto ko na highlights, ganyan. Yun nga rin yung gusto ko di bang pagawa sa kanya. Kaya lang, Hindi nga. siyempre senior stylist. Eh. Mahirap naman question. Naman tayo. Asa yung ibang ribbon na ganito? Yung black, yung maroon. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Yan lang yun dun. Liquid eyeliner. Bihis mo na ako kasi magtabi. Hindi masyado kong loya. Bagay naman kasi sa'yo yung red. Ayan, magdadala tayo ng mga extra eyelashes. Actually, sa amin, ako lang talaga madalas na nagpipilik na pa sila. Hindi nila pilik. Ewan ko, for some reason. Dito pala ibang brush eh. Nahanap ko eh. Also bring wax. Para sa buhok. Oh, kanya-kanya ito tubig, ha? Di ba rin yung sa taas? Ito, yung ating belt. Ayan, this belt. Belt and... Double check mo. So, this is it. Naman tayong... So, may mga idadagdag pa tayo later. It's the supply and the fan. So, bibilisan muna natin siya. Charin! O, diba? Tapos, pwede mo isang sa... So, ayan. After that, pwede mo na ito ilagay doon sa maleta mo. Susukbit mo lang siya. Ay! Ayun, muna na yung ano. Natanggal. So, after that, ayun na. Diba? Eto na po yung ating
makeup kit na nadali natin during our events at mga ganap. So, till next time, don't forget to like, share, and subscribe!